Nimbador syumanen papagayam, itarogun daway kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ang itampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ariel, anya nga tanong ilakot ang didadumasa ni Kuwata. Anya? Atong dagit isa ni Kuwata asaan na masarsarong karan. Isa pa nagkuna, nasaysayat no ilakotan didaduma. Roko. Anya ti makuna, Ariel. Roko. Awan ti rason tapno ilakotan dagijay. Ngamin, mapagnomnomaran tapay la dagijay. Uray sagpaminsan la amabisita ta dagijay, nga mapagnomaran tamatlat ta. Saan ka di? Sa bagay matkit di ah. Ken maisa aglaplapusanan ta, Roko. Apay ko mga agilako tayo ti sanikwata. Pangaramatan ta ko maitipaglakwan ta. Kat ado pa'y mat ti kwartata. Suwi ti pa'y. Di ibang kuta ti mapaglakwan ta. Saanen, Roko? Aginggat mapagnumaran ta dagiti sanikwata. Saan tapay lang nga ilako? Okay, sikat ti makaamo, Ariel. Suhestyon ko matlakit di dadya. Ngam na di ka umanugot, saan ka apilitan? Oh, adtoy, ulit agbalik ko. Bin iti mais dayta. Ha? Imulak ka na ka. Wen, ulitan. Pangimulak nga eh. Ay, awanin ti space. Imulam iti igil. Balik mo tam dagiti mulam anatan. Ah, itiigig ka na ka. Saan nga ititinga? Ah, Palikmutak na gitimulak. Kasta ka na. wen. May mayat no damai sa may mulay taglawlaw. Tap nadalamutan nyo ka ni Cleopatra no agbunga. Ah, nukasta. Saan apang lakaw? Adakin ka no kayat mo ngaila ko. Mabalin na ta. Kat kukuam ti mapaglakuan. Kat, kumusta gayam ni Cleopatra? Ay, kasjay kanakan. Si Madaw. Dinan kaya tagluto. Ala, ano sa mon ulitan? Wan? Tinapatag. Saan nakapanawan? Wen mo't kindi Ano? Rimagsakak nga raw. Idiadan kan kanwak nitaw. Kat, anya nga eh. Inaklon na kan? Aha, saan nga raw? Ah, Tano irubat ko ti agarang. Ati paanak mo. Saan pa'y kano nga ita ti umno apanawan? katan ano sa mon ulitan? Ti importante, adan kadkaduam dito kalkalapaw mo. Ken, makatulong ni Cleopatra kadata. Ado, tama mo na bayad. Bayar iti mulak agrintay. Wen, ulitan. Isa na yunan tantupay dagiti mulat ha? Yakla impagarob kanakan. Nanginagayam ti grintay. Wen, taman manong amin ti makamula iti kas iti mulat Ulit agbalik oh. Nalaingak ngaming ngagmula kanakan. Kaimak tagmula itar aramidin ta agrintay. Talaga gayam na hindi alam ni Baliko kung ano yung tanim niya. Wen, isa pang asim, Cleopatra. Ag talaga kanta. Di mo latan sasawan kan kuha natin may papan iti dayta. Oo naman, sa Roko. Imad ko dagiti supo ta pangikan nyo kadagiti na ipaghangon amula, Cleopatra. O sige, nasayaat mat. Tadan babasit asupot na kinuha mo. Marami kasi naghahanap yung tingi-tingi lang. Okay. Nakasapulan nga ikuyog mo ti ulitag ko iti sa di naman napapanam. Ikuyog mo, tap na damang salaknib ka. Oh, well, walang problema, sa Roko. Kabailan ko naman ang sarili ko. Okay nga. Cleopatra, adda ka din
mabukbukalarik ngam para iti ulitag ko. Ha? Bakit mo naman tinatanong iyan? Madamag ko lang mata. Wala, Sir Rocco. Ayaw ko sa laakay. Hindi ko type ang ulitag mo. Tara kilat na ni ulitag ko nga oray makuna alakayan, Cleopatra. Ayaw ko, Sir Rocco. Mabiit akong mabalo kung lakay ang mapapangasawa ko. Kaya wag na. Papanam, Cleopatra. Maliligo nga ako. Dagaangan kasi ako. Nanay. Sapay ko na nga agdigo sa kmitan. Sabay na tayo nga raw nga agdigaw. Ay, hindi Na, Hindi naman tayo mag-asawa. Bakit naman tayo maggigiddan maligo ngay? ha? Sige, umuna ka nga rudan. Pero, bakit ganun yung banyo? Wala namang lingad. Wala ka bang sako dyan na paglingad? Hindi na kailangan. Masapol pa ilaya halingdan. Kasjay nan, awan mo't sa bali at tao dito. Dudwa talagang man. Ha? Hindi kasi ako komportable na dabadok nga agdigos. Kaya lingdan mo na, Ay na, basta kasjay nan. Hindi ko masangaw. Kanbay sa, ay walang sakaw. Hindi na masapaw, Cleopatra. Pilyaw. Bonnie, nakatulog kan? Nakatalikod ni Monray ang nakatugaw iti kaman. Kat mayug-yug-yug ti abagan. Monray? Monray? Agsangsangit ka manan. Monray, please. Diyak kaya ta makita ti kasta alangam. Di ka sangit-asangit. Tama nga numaper sa tisugat mo. Monray, amok ati kasasaad mo ti paglaglading itang ita. Ngam tandaan am daytoy nga ibagakan ka, Monray. No anyaman dagiti pagdaldalanam ita. Pasit lang ti panubok iti biyag mo dagita, Monray. Please, di mo ay ayan ti bagimuan. Adaak dito'y amangay ayatkan ka. Patpatgan ka, Monray. No makitak nga agladingit ka, maladingit anak mat. Siyak ni adada amarigatan. No makitak analiday ka. Napatagkan itibiyag ko. Ay ayatan ka, Monray. Umay ka man titaragopan ka. Sabay ko mata makatulong ti panangarakopokan ka. Tapno magsayan tila dingit amarikrik nam. Di kagsangit, Juan. Adda ka asit ti Diyos. Patsak nga agsublin tumat lang ti boses mo. Makatrabaho kang tumanan. Amok akaili mong tagtrabaho ijipar. Saan ka di? Agpapiksa ka iti husto. Kanagararak ka. Kapadpadaanan da kan dagiti fans mo, Monray. Ala, hindi mo na iayan ti bagimuan. Ay ayatan ka. Uray anyat mapaspasamak. Adda aklaang dito'y amangay ayatkan ka. Di kan tupulos panawan, Monray. Ay, nawaw. Binaon na kakadimanan ni Panya nga may mga sikaso kini Monray. Ibeng. Wag malyong. Adda ka no ngamin papanan na. Ibeng. Sa dino ka di ti papapanan ni Panya ngay, nawaw. Ay, diyak ka ba? Narigat ti agsasaaw. Ha? Diyak kaya ti agbalin at chismusa. Kan mabalin ka day kamsat malyaw. Di ka damag-adamag kanyak. Pangaasit. Ha?
Saan mo't adakis niyag damag ibeng ay nawaw? Angam dagulit ka mga may. Ah? Damag kanyak. Oray ko mano amok ti sumbat dagita damdamagam kanyak. Amok nga rod ayano sa dino ti papapanan ni Panyang. Kat kunamit ngamin nagayim mo ay nawaw. Wan angam adaw ti jak amaw ngar aramiden na tasaan ko matabambantayan ni Panyang. Ay, kunak nga rod ayawid mila ko man ni Munray. Tapno saan kami amabannog ng umay ditoy. Ngamsaan ba't kami nakayat ni Munray ti sumurot ka ni Panyang. Siyak laeng, ti mabalin amang iyawid kini Monray. Ta siyak ti yayo na ay nawaw. Wait no, mga awir ken kwa na. Ay na, lakayan ni Munray ang awiran pailaan. Basta. Imbilang kon nga anak ni Monray ay nawaw. Aguray ka man si Kamalyaw. Ha? Apay aya ka sa uka. Adalata ay nawaw. Amay silsil po iti bagbagam. Naglaw mo matgayam day ta ibeng. Ay nawaw. Talaga kasta. Arkos ti dilak daytan nga ay nawaw. Ay nawaw, ay nawaw, ay nawaw, ay nawaw. Kasaladyak makasaaw. No awan dayta nga ay nawaw. Tapnoy bagakin ka ibeng. Dayta ti maisaan na ngayatan day di misis ko kanyak. Ay nawaw. Aha, sigurado ka kinayat na kaday di asawa. Ha? Amangan mo't no rin na musmaw. Iso napilitan anak ki asawa kang ka. Ay nawaw. Excuse me mut Anyat pagkit-kitam kanyak ireng. Repace Ay nawaw. Saan apa nagpalastog ibing Ngem, nagpatpatayan nak day di asawa. Wan ngam kaasay tanaki asawa iti babaluan akasken ka. Anyangay, di na ustulay. Naira na lang mat ibing. Ngam sa anak ababalwan. Tawan siding dito pagayusan tiluak. Oh, look at me. Ay nawaw. Wan angam adamot siding di ta pagayusan te. Di ta babati agong mau. Pada mo na day ta. Babalwan ka. Saan nga road ay naipapilit mo? Ay so adi naklapad padasanan nga arman si Kamalyo. Tadyak pa'y kayat ti maustan. Ay nawaw. Nala sige, tay nakagpakada ka ni Munray. Agawid akaw na. Ay nawaw. Feeling mo't gayam day tang ibing. Feeling na crush ko kay nawaw. Isunsamot nga hindi akin crush kanya. Di na lang maidiritso kanya kay nawaw. At datayon dito'y ayan titanam day di papamon ray, ha? Ay nawaw. Nay. At damat nakaparabaw asabong dito'y tanam day di Sir Louis itaw, anaya, ay nawaw. Amangan maimay na ni Munray tatang. Imposible ba't ay nawaw. Imposible nga umay day-day ditaw Sino pa'y kumangay ti sabaling umay dito'y tatang? Datayo matlati umay dito'y. Uwin nga raw. Na, sino nga'y tinangyag iti dayto'y asabaw nga nawaw? Nay, na, sabi nagpipintas asabong dagitaw. Fresh pa'y lang dagito'y asabong ay nawaw. Tatang, agluluwa manan ni Monray. Ala, baybay ang talaeng ngaglo Bayam nga isangit na ti marikrik na anak ko. Tinasayaat. Aprosam ti bukot na ay nawaw. Tapno maalay ayan tirik na. Diyak ka ba ila nakitaan ti lang ng agsakit, tatang? Umadayo pa'y lang. Datayo pa'y lang ti makaamo ang mga dingay kan ko na. Sige nga raw, anak ko ay nawaw. Monray, at dalabiit pa pa na ka. Agsubli ak matladagos. Sige. Monre, barok ay nawaw. Sige. Di mo mid-midan ti panagsangit mo. Ibulos mo kay di ay nawaw. No kasapulan na danggayan ka. Aramidet, para kin kabarok ay nawaw.
Amok nga daw, ti kayat mo ayab kas iti daydi, sir. Iswa sige. Yibkas mo lang, Monre. Ay, nawaw. Agsawo ka lata. Nga urewan boses mo. Uun, sige. Ay, nawaw. Ipulong mo iti amam ter aramidin ni Madam Mariela. Ibagam ngawan pakibiyangan nakin ka. Ipulong mo pa ya pinapanaw na kan iji mansyon ay nawaw. Sige mo, Ndray. Ang ipulong ka, baraw. Apay ang nagbasit tinaapit ita, Marino. Ay, gapo ngamin ka dagiti limabas a bagyo, madam. Oh, Ado tinarigreg adawa dagiti pagay. saan nga umdas arason dayta? Ah, Ha, siguradom lang adin kopitan si ka Marino. Ta oras a napanagnagak dayta. Sukatan kan akatalek. madam, saan laada tayo tinaapiktaran timula na? Huston! Ah, Agrason ka pailaeng? Basta di nakpadpadasan ako pitan, Marino. No di mo kaya't ti masukatan. Naawatam? uwan, madam. Kan uray ti rice mill. Bimasit ti kita na. Basit ngamin ti imbay nagpakiskis, madam. Ta basit kat nga rin tinaapit ta. Ha! Diyak kaya na maulit ti kastoy, Marino. Masapul abumawi ka iti sumarunong akrap. Nawatap? Uwan, madam. Baliko, tulungan mo na ako, ah? Magkarga tayo ng mga green tea dito'y babasit na supot. Ay, Sof, saan nakasta tinsuro ni Ruko kanya? Tay dakdak kala Kasta sopo. ang bilin niya sa akin. Ha? May mayat nga mailagay sa babasit na supot. Ta hindi agpapada yung mga customer. Ada maghanap ng marami. Meron naman yung tingi-tingi lang. Anya? Alan tulungan mo na kasi ako. Ta marami akong susuplayan. Ay, mas dawak lang, Cleopatra. Apay anangi na daytoy agrintay. Makaagas ka ni daytaw. Ay oo naman, baliko. Anti-stress, anti-aging, anti-cancer, at lahat ng antay. Kayang ibigay nitong mula na ito? Aya! Pati antay-rabies, antay-titanaw. Ay oo, baliko. Lahat nga ron ng antay. Pwedeng ibigay nitong mula? Kasta gayam. Ay no, mayat gayam daytoy amula. Mayat gayam daytoy agrintay. Ta aming nga antay. Kay itid na. Ala, tulungan mo na ako, Kindi, baliko. Huwag kang sumanaod dita. Ay. Ay na. Cleopatra. Kaano akasya nakngay? Napayagan nagdapdato nakin ka. Di nakmatla aklonan. Ay nako! Hindi pa ngayon ang umno na panawan, baliko. Ha? Si Hamit. Kastala ka na yun ang tisong-songbat mo. Iso nga iso, Cleopatra. Ay talaga mo ngamin, baliko. Wala pa sa isip ko ang makiboyfriend. Ha? Saan pa'y nga ita ti tamang panahon? Ha? Ay, kaanon to pa'y ngay data atamang panahon. Lakayak to. Talaga namang lakay kan, baliko. Nana, Saan na? Yung bakit din ang ligawan mo? La. Ta iso ti bagay mo? ha? Nay, nay. Apay ngay akas tamot yung tibagbagam, Cleopatra. Apay ngay akas la ibalang na ko. Ay. Lagi pa, Cleopatra. Inikanak itinamnama. Ha? Kunam nga klunan naktaw. Sana ya? Ha? Ay, Kwan. Oo. Pero hindi pa ngayon ang tamang panahon.
Wan, makaurayak. Basta sakto lang tayo ang Cleopatra. Sa balyag mo makaungay ka. Ang lalaki ng mga mata mo, baliko? Ay, huwag ka namang ganyan, ah. Sige. Magtrabaho na tayo, Kindi. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan kayo kading agawid iji mansyon, tatang? Intun bigatan, anaya, ay nawaw. Pumarbangon at taon. Nakaturugan ni Monray, tatang. Ay, wen, anak ko. Nabanog siguro ang nagsangsangay, tay nawaw. Nakaasimot daw awil ko. Ad-adan nga empatid ko ni Monray. Gapo iti kasasaad na ita, tatang. Ay, nawaw. Unay kat nga minan agasgasat yaw awil ko. Kasday lang arudan ti kinatao na. Iruruman pala dagiti amaw kay nawaw. Tatang, Naimbaglaki din natanda ka ang mga ayat kinimun ray anak ko ay nawaw. At daka akadwa ka mga ipatpatik ko na. tatang. Angam, madamag ko man laeng anaya. Di kanto nga tamauma kinimun ray ay nawaw. Nukas pangarigan nga'y tadan to agaram ken kaapadam a profesional. Wino saan tay lalaki nga. Saan akas kinimon ray? Amo mon ati kayat ko asawan anak ko ay nawaw. Kanayon ko nga ibagaday ti kada kayo, tatang. Inayat ko ti si bubukal a kinataon ni Monray. Kan, amo yumat nga italaan na karik na ak iti kastoy. Italaan na gayatak. Kat nila ang Monray inakarik na ak iti kasta. Sa bagay ay nawaw. Adumat dagiti nagaram ken kay day. Ngem awanti inaklon mo kadakwada. Iso amamati ako ni tibagbagada a destiny. Ay nawaw. Da kayon sa talaga tinaitan ni para iti tunggal may sa. No, ibagbaga ti daduma walang forever. Paniknikan nyo kin ni Monray iti sa nga lubungan may forever, anaya. Da kayo ang talaga, tatang. Tatang. Asino nga tanga agpayso tinangipan iti agkakapintas asabong iti tanom ti ama ni Monray? Ay nawaw. Diyak nga rod ang mawanak ko. Ang bayam, tadamagag to kin ni Madam Ariela. Nagbayag mo ni Mami. Matuo ka na kung agur-uray dito nang iparking ak iti kotse. Ay, napanan naman nga tanaya. Kuna na nga dala mapan nakasarita at tao. Nang awan mo tan. Wala, makantahan tumeng. Ninanapan niyang kay Jaya. Ada kadwa na lalaki. Natayag mo't lakas kan kwa na. Dagi Jaydan. Naglugandan iti dadya kotse. Asino nga ti kadwa ni nanapan niyang alalaki? Nudyak agbido. Katauban na day Jay. Dagi Jaydan. Kuna namot idi amay sa abalo. Wano? Boyfriend na nga taday dya lalaki? Nagswerte mo ngay. Tadi kotse ti boyfriend na. Babaunan lang. Naka-boyfriend kit din iti di kotse. Pasensya kan, iha. Medyo nabayaganak. Naimasan mi ngamin tinagsarsarita iti amiga. Ay, pinaguray dak iti nabayag. Makapatuok samot ti aguray. Di ka madanagan. Tag-eskwela akto iti driving. Mami, bakit kayon? Ang mga narigat kayon ang makasurong nga ag-drive. Oh, nagkuna abaketakon. Ubingak pa yan niya. Ha? Ha, ado pa'y mati atiwak di taa.
No langalaang ti pagsasaritaan, ado ti atiwag Angeli. Iso mabalin ka di, Di mo ibagbaga ti kasta kanyak, ta sa anak pa'y abakat. Wabingak pa'y, kat no kaslaag katawanan talaang. Ibagbagadan to pa'y akabsat ka. Ay, pagmanehon nyo ngamin animang Roko, awanan, si madutan dayjay amang imaneho kada kayo. Ay na, bye-bye am ni Rocco. Tama kumikom dayjay. Basta ag-eskwela akto iti driving. Tasadot gamot ngamin amang imaneho kanyak. Mami, Masapol ang makasuroak. Taaginaldawak ton aromwar. di kay unay agbambanog. Adamot dagiti talkan nyo amang iman-manehar ka dagiti negosyo yo. Saan amay papan iti negosyo na ito'y? Ha? Anya nga rod, Mami? Adda na ibaga ti amiga kanyak. Ikuyog nakto iti dayjay asugalhan. Napintas ka no dayjay. Tadadakkel ti taya. Iso adakkel met ti maalam no mga baka. Mayat dayjay ta online gambling dayjay. Anya? Kitaan nyo Ang mga no maibus mo ti kwartayo dita. Saan, Angeli? Isuro nakto ti amigak. Mapan kamin tuinton bigat iti ibagbaga na nga online gambling station. Kaya't ko apadasan dayjay. Makumikom ni Mami. Di na masangot ti mang sarongkar iti tanam day di Tito Luisito. Ay nawaw. No kasta. Saan ani Madam Ariela tinangipan iti sabong iti tanem day di sal? Saan nga rod? Apay, di ka makauawat, tatamalyong. Ay nawaw. Kan, wan gayam, madamag ko man lang. Adda ka di asawa ni Nana Panyang? Ha? Asawa? Ay nawaw. Ay awan ma'am. Padak a single day yay. Oh, nga ta. Adami nakita kakadwa na lalaki. Anya? Lalaki? Kunam mamanjilay? Ay nawaw. Wan, lalaki. Natayag mo't lakas kan kwa na. Kan, de kotse a lalaki. Tangag ko a domeng tinyawag na kan kwa na. Anya? Dumeng ay nawaw. Asawa ng samo day chay. Wano, boyfriend na. Ison saan nagpakada dito'y mansyon, tanapan nakidate iti dayjay a domeng. Ha? Ay saan? No adaman nakita makadwa na. Ang mga nugayim na lang ay nawaw. Ay uwinusan. Asinsin na. Ay uwinusan. Kumpare na. Ay uwinusan. Ay basta. Ay nawaw. Saan na boyfriend day jay mamanjilay? Awan mo't kat iti bibiyang ko dita nadamag ko laang. Dita ka man lang. Ha? Ay nawaw. Duming ka na. Aguray ka ay nawaw. Malagip ko ti mawag iti cellphone na iti sinong bata ka. Dominado ti imbaga na anagan na. Dominador. Ay! Ang mga no iso day jay ay nawaw. Takaaduan mo't nga agnagan iti dominador. Kat dumeng ti palayaw da. Uy, dumeng. Ay, nawaw. Abay nga eh. Anay ko, anay, ti pusok. Mapansamot din ti atap ko. Anay ko, nagsakit ang ti pusok. Boyfriend ng sabat niyang paisuday jay. Ay, nawaw. Hello? Sir Rocco? Hello, Cleopatra. Tumalog ka, tagkita ta. Taka din, Sir Rocco? Wen. Agsarag tayo dinagkitaan tayo di ini. O sige, sir. Libasak ka di manan ni Baliko? Wen.
Na makita na ka at di nakapalubusan, ibagam tawagan. O sige, sa Roko. Okay? Bye! Bye, sa Roko. Siguro istamot na ijay sa Roko. Siguradong alaan nan dagiti naglakwa. Maligo na ako. Kalpasan na. Libasak ni baliko. Hindi bali at nakaturog manan. Turog naman kasi iyang si baliko. Alam, isa na madagos na rito ti kotse, Cleopatra. Ay, uwan sa Roko. Kasayatan na dito o nagtikotse ti pagsaritaan ta. Tangataltalgad dito. Awan ti makakita ka data dito. Kalpasan na, mangantan to iti restaurant na madamdama. Sa Roko? Ayan tinaglakwam, Cleopatra. Atoy, sir? Eksakto lahat yan? Bilangin mo? Nakado ka, Cleopatra. Talaga mapagtalkan ka. Ay, ganyan talaga ako. Basta maitid mo't iti husto ang bayad ko. Tanukurang titid mo asweldo. Magrereklamo ako, syempre. Di ka madanagan, Cleopatra. Maitid ti husto a bingay mo. Adoy, para kang ka. Ay, salamat, Sir Roko. O anya, kontento kay ti sweldom kanya? Ay, oo naman. Syempre. Ay, huwag kang magdanag, Sir Roko. Magtalinaod akong honest sa'yo. Basta maitid ng husto ang sweldo ko. Okay nga ron. Ulitin, di ka madanagan. Tama itad ti husto abingay mo. Kaya't naman ayunan pa ti bayar mo. Ikari. Manayunan mo ti sweldo. Ay, Kaya't no at dapay may rekomenda magbali na supplier, may mayat manan, Cleopatra. ay nako. Huwag na. Diyak kaya ti maagawan iti trabaho. Hindi bali at kayang-kaya ko. Oray awan kaduwang nagsuplay. Madali lang yan. Okay nga ron. Sigati makamo, Cleopatra. Basta, aganad ka, ha? Oo naman, sir. Sinabi ko naman kang ka, sanay na ako sa ganitong trabaho. Natiliw na lahat mga kasama ko. Pero ako, hindi pa. Eto nga ako Kasi nalaing ako magtago sa Roko. Kaya rigan ko ang isang kiwat o igat. Hindi nila basta matiliw kasi madulas talaga ako. Malyong, kumusta kayon? Ay, adagayam insang put ko ataraon. Kan nag-grocery akmatan. Ay, nawaw. Ni. Apay akasta ti panagkitam kanyak, Malyong. Apay akitaan iti pababakan pangato. Ay, nawaw. Kumusta ngay ni Monrey? Makasao ka din. Adda ka din sumngaw abusis na, Malyong. Mapan ka na gisilid na. Tapno makumustam pa niya. Ay, nawaw. Ni. Apay akasta ka manan. Adda ka di kaguram. Adda ka di basul ko kan ka. Awan. Awan. Ay, nawaw. Malyong, amok nga dagurguraam kanyak. Saan ka asigod akasta? Ibagam ano anya ti basol ko. Tapno makapagkidawak iti pamakawan, no kasapulan. Tatangamin na damag ko, panyang. Ay, nawaw. Nadamag mo nga? Awan. Basta. Kababaeng. Ang mga no ibagam nga agim-imo na. Hanggang saan? Apay ko mga agimo na ngay. Awan karba nga agimon. Tasaan tamot niya nobyo. Ay, nawa. Ay, anya ka din dagita nga ibagbagam. Di ka maawatan. Imbaga masinggil ka. Ngimsan mo't kayam. Ay, nawa. Ha? At damot kaya milim-limit mo pa niya nga inawa. Kung na masinggil ka,
Saan mo't gayam? Ni, Inulbudan na panyang ay nawaw. pudno mo't nga awan ti asawak, Malyong. Ulbang day nawaw. Ha? Katno at kakano kadwam alalakay? Di ko chikano alalakay. Kat domeng tinagan na. Ay nawaw. Malyong. Ibagamandag pa iso kanyak panyang. Day ka di mawag kin kangagnagan iti dominator. Kanti kaduam ngagnagan iti domeng. Kat may sa tao. Ay nawaw. Ipagam kumatag pa iso kanyak panyang. Pangasim. Tapno aguli magmatan ti panunot ko. Ay nawaw. Kasano? Ibagak malaking kantag pa iso panyang. Ay nawaw. Nakita na kayo ni Ma'am Angela. Kat nagdamag kanyak no nobyob da ya tao. Inawagam ka no iti dumeng. Asino day jay panyang? Ay nawaw. Asawam ka day. Boyfriend mo, no anya. Ay nawaw. Ala, ibagak manlatag pa ison, Malyong. Kabsat ko day jay. Kasingin ko ni Domeng. Kapsat mo? Ay nawaw. Ay, sorry panyang. Ay, kunak no boyfriend mo. Ay, sorry. No nagatapak iti maday ay nawaw. Ay, sorry. No pinagpanunutan kay iti sana na saya at ay nawaw. Siyak tag sorry kan ka. Ngamin, jak impagadagos kan ka nga at nakabsat ko, Malyong. When nga raw, ay nawaw. Di imbagam ngamin iti kanya, kat nagmay sa kanya bibiyag, ay nawaw. Ay, panya. Sorry mata. Ay, uway, ay nawaw. Apay anak ko na ni Ma'am Angela de Cochica now. Bak nang dajakapsat mo, panyang? Agwa. Lugan ti amo na dahi chay. Ay, kastaya, panyang. Ay, kaya't ko amam-am ti kapsat mo, panyang. Ay, nawaw. Sige, bayam. Pagam-amon kayon to. At dan tulat tagundaway ang makapagam-am mo kayo iti kabsat ko. Ay, alaman nga raw. Kaya't ko amam-am mo ni Brother Dumeng. Ay, nawaw. Ay, sorry man na panyang. I'm very, very sorry. Ay, nawaw. Ay, Sir Rocco, pwede ba akong mag-suggest kan ka? Anya day ta, Cleopatra. Ay, pwede ba akong mag-upa na lang dito ili ng pagnaudan ko? Ay, nakakatamad kasi ti sumangat ijabantay. Ang layo-layo Cleopatra, agan anos ka. Awan de kadwa ti ulit ko ang mga sikaso kadagiti mulay di bantay. Kamay sa sumaranta ni ulit ko. No da inspirasyon mo. No dagat kadwa na. Ay, nako. Wala pang ilaw doon. Ang hirap ng biyag doon, Sir Rocco. Lamparaan ang ilaw namin. Bayam, Cleopatra. Tagumatang akto iti di baterya silaw yun. Tay dakala silaw. Tay kasla kalawag ti di kuryente asilaw ti kalawag. Ken, igatangan kay ti ada power bank tapno ada pang i-chargeam iti cellphone mo. Ha? Ah, talaga? Kwan, Sir Rocco. Pati yung pagnanaodan naming kalapaw. Ang daming lamok. Baka madengge kami. Tsaka nagtangkan ang higaan doon. Ikagdanag, tapatarimaan kon to ti kalkalapaw ijay. Pagbali nagkakongkreto. Ay, talaga? Kaano ngay? Iti kabita na panawan, Cleopatra. Ay, salamat naman, Sir Rocco. Ang problema na lang ay yung dalan. Malayo ang mapagna. Lalo na pagbalik doon. Sangat pa. Tsaka makabalik
banog. Sana parikot day ta. Sursurum tag kabalyo. Ha? Tay katangan kay ti service mo a kabalyo. Kaya't mo. Agpaisong sa roko? Igatangan mo ako ng kabalyo? Wen, ipaikot ti amin na kaya't mo, Cleopatra. Basta agbalin ka mata natulnog ka nga, ha? Amin nga ibaga, masapol na tungpal ka. Oo naman, sa roko. Hindi problema, aday ta. No natulnog ka kanya, natulnog ak mo dyan ka, Cleopatra. Basta, agkagagat ka, ha? Oo, sa roko. Promise. Salamat na aman. Nakatulog pa si Baliko. Mag-inayan akong magpalas. Ay, darasak ang magpalas. Ay, talaga arawat ng tulog itong tao na to. Aday ta. Nakapalas na ako. Hindi niya nasiputan ang ipapanaw ko. Ita, hindi na naman niya nasiputan ang isasangpet ko. Ay, nahulog ang cellphone ko. Andakan! Ha? Sigod namang nandito ako, Bal. Ay, atal na ka man, Cleopatra. Ah? Di ko nam siguro. Diretso tituro ko niya. Nakariinga itay. Awan ka. Napnapanap. Kan, apay anak ka off ti cellphone mo. Kwan kasi. Nalubat kasi. Kaya, yun. Nagapwam nga raw. Kwan. Galing ako sa ili. Makapangpangan kasi ako ng hamburger. Ay, ito binilihan kita ng hamburger. Ito mangan ka, Baliko. Adan samot kinasinarak mo. Cleopatra. Wala naman, Ay, talagang makapangpangan lang ako ng hamburger. O sige, bumangon ka na at mangan ka na. Kaya't mo, tasubuan kita ng hamburger. Agyaman ka. Talab na lab ka, Cleopatra. Sige. Mapalapas ko na ito. Basta di naklibasan man Baliko. Sorry na, sige, mangan ka iti hamburger. Okay nga raw, Drokaw. Bye! Ay, nawaw. Anyat imbaga ti amo yun, tatang. Ay, nawaw. Mapanak man ka nun, iti bantay. Tatulungak ni Baliko nga garamit iti balay, ay nawaw. Anya? Ay, agsardan kayo nga minan nga trabaho, tatang. Agin na kayon. Ay, nawaw. Napigsaak pa niyag trabaho, anak ko. Kabaylakpay, ay nawaw. Tatang, awanan ni Monray ijay mansyon. Adan dito'y balay. Awanan ti rason tapno agtrabaho kayo pala ijay. Di matay kanayon nga irason nyo, tatang. Ay, nawaw. Ay, jak man amaw. Ngam kasla damot manglaplapod kanyak anak ka. Kasla adda mangyar arasas kanyak. Ajak pala pumanaw ijay, ay nawaw. Aging kat kabalag tagtrabaho. Sa anak pa'y apumanaw ijay, anak ko. Nangibaunam ka ni Malyong Roko. Ichay San Berte, tulungan na ni ulit agbali kong agkarpintero. Patarimaan ko ti kalkalapaw ichay. Anya, apay-pay lang, Roko. Adalakat paglinungan kan pagturugan na ijay. Mayatan. Patarimaan ko. Ano kaya't ko ti maturog ichay, mabalin. Anya. Ilakom kit din day jay adaga. Nagaddayo. Sulsulinag. Sulsulinag ngagpaiso. Ngamdakkel ti mapaspas trek ko. Kapo iti dayjasan ni Kwa, Ariela.
Ha? Ha? Kasano ko maadakkel ti kita iti dayjay? Kat nateng matladag iti impamulam ijay. Nangina tinatang ita, Ariela. Kasi di na minsan. Ah, Ah, ha. Oh, ni amiga ak. Mabit lang ah. Sung batak ti awag ko. Ah, hello. saanan anas kan nga ibagak ka na, Ariela. Ti may papanitimulak, iti San Berti. Sure, amiga. Masapal nagbalinak awais, may papaniti kwarta. Siyak tigim matang iti da ataga. Iso asyak lang arod, ti rumbang nga mairanot, iti matmat gadak ijat. Ay, nawaw. Ay, nabanugak. Oh, balikaw. Anyat ko am ngay. Adupay dagiti mabunag iti patad. Adupay ti materialis ijay. Wen, agi na naakpay mo ta. Itay kapay lang aging ina na. Ay, nawaw. Nakapaminano ako na nagsubli-sublay. Nyamsi ka. Namnaminsan pa'y laeng ay, nawaw. Aga-anos ka. Tanay paraswa ka babaunan. Isong anusam ti maibaon-baon. Okay, sika. Saan ka ababaonayin? Ay, nawaw. Saan ah? Taka-anakak ti amaw. Iso ang asla mo nakmitin ah. Ay, nawaw. Kasta ka na yung tibagbagam. Nagraraman kamat balikaw. Alaki din. Sikat ti agbunag. Tarugyakon ti agkarpintiraw. Ay, nawaw. Bunagin tabay amin dagiti materialis si patad. Sa tarugyan tagtrabaho ay nawaw. Apay di ka makawawat. Maliyaw. Sikati sana magawawat balikaw. Ha? Ha? Huwag kayong mag-away. Ha? Ipulong ko kayo kay Sir Rocco. Gusto nyo? Na. Ha? Ay, nawaw. Itong lolo mo ang bagbagaan mo. Tasya ang natangkin ang ulo niya ay nawaw. Ay, tama na ah. Magtrabaho na kayo kiide. At saka, huwag kayong ngalaw-ngaw. Natutulog ako. Ipulong ko kayo kay Sir Rocco. Kung hindi kayo titigil dyan. Na. Ay, nawaw. No apay mo't nga min asyak pa'y lati binaon ni Rocco dito. Kat mabalin na may timanang daniti sa baling agtrabaho dito. Ay, nawaw. Ay, di ka nagreklamo. Alaki di. Ingkagibunag iti materialis. Double time. Maliyaw. Wen! Madamdama mo ta. Taginanak pa'y balikaw. Ay, nawaw. Ang balikaw. Ha? Talaga ka di anubiam da dya Cleopatra. Nay. Kas na dyak patsain. Napintas kin ubeng kinayat na ka ay nawaw. Wen, kunak lang arunin. Ah. Ay, so. Pagpatpatayan nak ni Cleopatra sika. Mangipaniknag. Anapigsak ti karisma. Maliyaw. Takinayat nak ti ubeng. Kinapintas abalasang. Anya ay nawaw. Angeli, apay no si kalaangan ti mangisuro kanyak nga agmaneho. Tauray si kan ti pangtedak iti pagbayad ko kuma iti pag-iskwilaag. Ha? Mabalin mat, mami? Ngam, depende iti gatag na itidyo kanya. Anya? Narigat ti agisurong agmaneho, mami. Iso anayunan nyo ti itidyo at tangdan ko. Sige. Manuti kayat mo atangdan mo, iha? Umdas ka din ti 10,000 pesos? Ay, basit mami. Nayunan nyo. 15,000. Kurang day ta, mami. Nayunan nyo pa'y. Anya? Oh, nalabas ka mo't, Angeli. Nangi nakalaunay mo't. Angam no kayat mo. Per day laangan ti pamayanta ititangdan mo. 1,000 pesos per day. Mayat ka? Ha? Okay. Mabalinan, mami. No maisurunak iti makalawas. Mayatan. No, nalaka kayo ama isuro, mami. Sa anak mo't anarigat nga isuro, iha. Sa anak mo't amanal. Iso apat siya ka makasuro ak adagos. Asidagtan iti papananta. Uray agawit kan tupay. Tapno saan ka amatagtakan amang uray kanyak, iha.
ninyo ti agawid, ta ang mga no adapay aramidin nyo na naibing. Saan nga tanga agawid ita ni tatang mo, anaya? Ha? Ay, napan ije probinsya ni tatang ko na naibing. Binaunti amo na. Anya? Ay, kaano nga tanga agsublingay? Jack amo na na. Apay, ada ibagayo kini tatang na naibing? Ha? Ay, awan mo't kit di anaya balasang ko. Nadamag kulaag, tanudad duma, dandani minalam nga agawid no kwa. Mabayagan pa'y siguro ije probinsya. Talapasan da kano pa'y aramidin da ijay nana. Ay, kastaya. Ay, kung nakano agawid ita. Ay, hinururay ko pa'y mat. Ha? Ay, sige. Ay, mapanak nga rudan balasang ko agawid akon. Itati umuna nga aldaw yung agsuro nga agmaneho, mami. Awan, Anjali. Siyempre, umuna nga aldaw. Umuna mo pa nagsweldok iti 1,000 pesos. Wen, amok dayta. Sana problema dayta, iha. Bayadan ka iti husto. Basta isuro nakmat anaimbag. Wan, mami. Ngam, naimbag man, ta nakairwar kayo iti kwartayo. Nagkidawak kan ni Rocco iti kwarta nga ipasweldo kan ka. Ay, no apay mat ngamin ano Mabalin ka di, Anjali. Saan ta man na napagsubangan ti may papan kan ni Rocco. Isurwan nakit din, tamagagaran akon nga agmaneho. Di yung mabalin nga igaman adagos ti manibela, mami. Iti umuna alawas, masapon maag-observe kayo nga umuna. Buyaan nyo ti panagmaneho. Obserbaran da, tapno amuyo ti ar-aramiden nyo. Anya, makalawas aboy buya ti panagmanehom, Anjali. Wan mami. Dagiti da dumakit di pay akat abutan da ti dwalawas nga agob-observe. Sadan to igaman ti manibela. Anya, nagbayag matan. Talaga akasta, mami. Aganos kayo. Talaga akasta. Ha? Talaga, sa Rocco? Igatangan mo na ako ng kabalyo ko? Wen, Cleopatra. Kas iti na ko na. Ipay ko tikit-kit daw. Ngem, iti may sa kondisyon. Ha? Anong kondisyon niyan, sa Rocco? Ikisay ko iti sweldong ti bayad ti kabalyo. Ano? Bakit ngay? Di ka matanagan. Nainilot mo ti panang bayad. Installment. Ano? Akala ko ba naman libre? Urekan ka iti discount. Ken, inilot ti panang bayad mo. Saan ka marigatan, Cleopatra? Anya ngay nga rod, sir? Sige, no iso ti ko na? Kan may sa dakkel ti sweldo mo. Di mo mapupuutan, mabayadan na to. Okay nga rod, sir. Ikaw ang bahala. Ang napatag, meron na akong service. Okay ka ron. Aywan, piliin ng ti ulitag ko, Ama no malipatan na ti pilin ko kankwana. Asa na ron ba nga mapalupusan ni Malyong, itaayan dagiti mula tayo. Bantayan yo. Ay, oo, sa Rocco. Walang problema, itidayta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Jack makaturog Apay nga ta apa nagrit nagkatkaslaak na ulila iti kadak diti bantay. Ay nawaw. Ay, kailiw kon iya syudad. Kailiw kon ti anak ko. Ni Monre nga awer ko. Kan ay nawaw. Ay,
Apay nga taya. Mailalaok lat ni panyang diti panunot ka. Ang sa bagay ay nawaw. BFF ko mat nga men. Nasingad agayam ka. Ngam, kumusta nga tani panyang? Hey, nabainanak pa'y iti panagat atap ko iti maday. Tako no boyfriend na diagnagan iti dominador. Wino doming ay nawaw. Ngam, kabsat na magkayam. Kasingin na pa'y ay nawaw. Mapapainak pa'y kiting. Rabihin. Namjak mo't lang tugle pa'y. Ha? Paingatan nga yakas tayo. Pilitak suyaap. Parang makaturo ka kaon. Kaslama di pa nagsuyaap ka. Pilitak pa. Ay na. Madimat lata. Ay nawaw. Agbalikid ak manmanan up. Agbalikid ak may up. Ay nawaw. Pagsasaranway ko, di pa nagbalikid ko. No mapadnugak. Parang magaturog ako na nawaw. Balikid pa. Balikid pa. Ito kanuan. Kanigid. Anya nga tati ar-aramidan ni Malyaw ng itagon daway. Nakaturog nga tan. Oray basit alakay dayjay. Nga madlaw anasingpat kan nagagat. Kan oray basit alakay. Adamot itsura na. Masipsipotak pa'y no daduma. Pasaray kitaan nak. Apay nga tayo akit kitaan nak. Loko dayjay amalyong Aguston samot ti lukaw. Oray basit alakay. Naparagsit nga gunggunay. Ngam, bili ba ka talaga? Hindi kinasaya at ng agama. Pati ni Anaya, nagsinpag. Naimbaglakit day. Tadadagi jay nga agama amang tultulong kanimunray. Ay, maturog akit din. Ala, umay ka Samuel. Ikabil mo titakyan mo, iti abagak, tapno matulungan ka tumakdan. Ala, kumpet ka tarugyag tabanan ti ag-ehersisyo. Ala, iyudan mo ti kanawan asakam. Timat kanigid asakam ti yudang mo. Ay, talaga lumalaing ka Samuel. Ay, nagdagsan ka. Anusan ka. Basta tulungan mo ti magimuan. Ay na. Sige, agudang ka pa'y Samuel. Kasta. Ikarigata mo. Ay na. Dimagsan ka pa yan. Tarimawat kamot ngaminan amangan. Buyatan kan Samuel daytoy pa'y maudin abuyat daytoy Samuel.
Nay. Nay, tuyon ti tuwalyam. Punasan ka nuay. Ay na. Nabanglo ka manen. Always presko ka. Tainal daw nga agtigos ka. Tatapunasa. Sige, agbado ka nuay. Kalpasan na. Intamanen agpainit sa buwel. Oh, nasaya at taimay ka, panyang. Naimbag nga orasyon, Madam Ariela. Ala, sumrag ka. Agyaman ak, Madam. Isaram ti gate. Aday ta, Madam. Ala, agdiretso ka ni Tiseledyo kan ni Malyong, tayong ka irubwat aminan nakagawaam. Oh, di kag matidar. Ako kusam aminan nakagawaam tapumanaw kan. Nalpasan ti serbisyong kanyak. Madam. Mga laakto iti ubing abbabaunan. Tay napigsapay nga agtrabaho? Ha, uray agpakpakaasi ka kanyak. Saan kan nga awatan, panyang? Sige. No kasta ti panggandang yo, Madam. Diyak mabalin nga ipilit ti bagik nga agtrabaho dito yung mansyon. O sige, Madam. Pumanawak. No kasta ti kayat yo. Ala, yimpakim nga rod amin na nakagawa ang panyang. Kansakbay apumanaw ka? Agdalos ka pa'y nga umuna dito yung mansyon. Tawan ni Malyo. At dayjay probinsya. Di ka di madanagan, tatangdanan ka, panyang. Tangdanan ka iti may sangal daw. Aday tati kwarta. Sige. Patgak tikid daw yung Madam. Agdalusak no kasta ti kayat yo. Ang idulin yun day ta kwarta. Tauray kasto amarigrigatak sa anak arupat kwarta, Madam Ariela. Anya? Okay, kabagis. Wan, sikapay lang nga ron ti makam mo. O sige, tadapay aramidek. Bye. Nana Panyang, arumwarak pa'y. Ay, sige lang, malasang ko. Wan gayam anaya. No manugot ni Monre, ipasyar ko pailaan. Tapno saan amaburyong dito'y balayo. Ha? Sige, Nana. No kayat nalakit di. Sige, Nana. Rumor kayo. Nana, talaga ka di asaan kayo nga agsubli ijay mansyon? Ay, saan nila, anaya? Ngamin, saan na kun akayat ni Madam Ariela? Ay, ala, agi na kayo kit din, Nana Panyang. Di yu abuson ti bagi yung agtrabaho. Tapno saan kayo nga agsakit. Ay na, ad-adda ang agsakitak no awantar aramidek. Balasang ko. Ngam no anyat ko na yo. Agnaid kayon dito'y balay, Nana Panyang. Tapno adakad kadwa ni Monre. No kasya arumwarak ama pan agtrabaho. O sige, balasang ko. Ay na, kasta ko mamatla ti bagakan kang mabainak laeng. Hindi ka ganang saan nakagsapon iti sweldo. Nana, Pakaragsakak ngamin at talaga ti tumulong iti patak at tao. Apay lang amin na masapol apa konkret mo ti pagnanaidam dito'y ayasi ka balikaw ay nawaw. Bilin ni Roko akana ka. Kay kayat na namin kay. Ha? Di kayat na. Napintas ti pagnaidak. Agasem ta dapay kutsyon maunay nawaw. Ay talaga akasta.
Sikan at tibak ng tikanakan na. Ay, nawaw. Ay, di na kaya't akala-kalapaw lang, tipag na idan ti ulitig na. Ay, nawaw. Ibagam ngamin taman ang daniti sa baling ang karpintira, ay nawaw. Nalaing tamot na karpintiro. Abay, Kabainan ta daytaw, malyaw. Basit mo labalay daytaw. Pag naidan mi itinalibnos anubya. ay, nawaw. Ha? Kasla jackpot yung anubiam ni Cleopatra. Kasla encantada, ay nawaw. Mangipanagnak, anataira, malyaw. Ken napigsa ti karisma. Wen ngam silang akitaan balikaw, ay nawaw. Mapalin ayamot nga agayan ayat ti encantada ken bakas, ay nawaw. Asino ti bakas? Ha? Ay, nawaw. Ay, timak lang di matala. Asino ti bakas ko na? Ha? Ay, nawaw, ni balikaw, Mike. Di lamang angaw matan, ay nawaw. Kaya't mo ti matabay. Ay, sana balikaw, ay nawaw. Ay, awan ka ba? Ilakin ka, balikaw. Apay na uyawin na kay. Ha? Ibagbaga mabagas ah. Ha? Sigamet, balikaw. Surin, Angaw ko lang di ay nawaw, sikaki di man. Tiyempo ti trabaho ita. Sana tiyempo ti nangaw ah. Day! Ano ikaw? Apa nga tapos ka na balikaw, ay nawaw. Daytoy pa. Atay. Apay natin na kay. Nilit nagmat nga men, ay nawaw. Nagsuryak lang ang rodan ng tinapis na klata. Ay! Sumama kayo dyan! Bakit kayo nag-aaway? Kailan pa kayo malpas dyan? Kung ganyan naman kayo? Nay. Nagjujok lang kami, Cleopatra. O ala! Magtrabaho na kayo nga, Rod! Para matapos na yan! Ang giginad niyong magtrabaho? Playful kayo? Gusto niyo ba taipulong ko kayo kay Sir Ruko? Ay, hindi Cleopatra. O sige, kung ayaw niyong may pulong, magtrabaho kayo ng husto! Darasan ninyo para matapos na ayan! O anya, magustuhan to'y kabalyon, Cleopatra. Ala! Ang cute namang kabalyo daytoy, Sir Ruko. Ay na, gusto ko yung kulay niya. Black and white. Labang ko namin dita, Cleopatra. Pero paano nga pala ang sumakay sa kabalyo, Sir Ruko? Ayoko sanang magpaturo kanidali ko. Di ka matanagan, Cleopatra. Siya, di mangisorokan ka. Kaya't mo? Ha? Ay talaga? Ay oo Kaya't ko Sir Ruko. O sige. Dito yung di pangisorwakan ka ta medyo patad dito eh. Mabit lang, ta sa kayak ti kabalyo. Ala, iawat mo ti Imam Cleopatra, tagsakay kamot dito yung kabalyo. Ha? Ay, kasla mabutang naman ako? Alakit din. Tapno makasursuro ka, Cleopatra. Eh, Oh my God! Rabi manain. Manunyal daw ko dito'y bantay. Ay, makauawid ako ni di syudad. Di mo't lang amin malpasan ter aramidan mi dito ay nawaw. Ay, sapay sa anak ang makaturturog dito eh. Ay, Ay, nawaw. Ay, ang mga nunanayang anak ko tumawag. Ay, uwi nun ni Panyang. Hindi ba't Munray tumawag? Ay, nawaw. Makasaw nga tan. Ay, Hello, Munray, Barok? Kumusta kan? Nakawag ka ba? Ay, hello? Munray? Agsao ka, Barok? Ada boses mo, nay nawaw? Di mo't agsao. Ay, awan pa'y siguro ti boses na. Mailiw la siguro ang makangag iti boses ka. Okay, at lang, Barok.
Ada kita dito bantay. Agpaimbag kawan. Apay, kaili mo ang mga tibosis ka ay nawaw. Maturog kan, Wan. Tanay, rabiin. Di ka matanagan. Uri adag dito'y adayaw. Pampanunutin kalatamon, Ray. Agsaukan awan. Kakailiw ko ang mga tibosis mo. Agpaimbag kan, Wan. Sige, Barok. Maturog kan. Di kag puy-puyat. I love you, Monray. Bye-bye. Good night. Ay, nawaw. Mailiw lagi day ni Monray kanyak. Umawag mo rin. Barumot ano miraw? Ay. Hello? Asino day toy? Ay, nawaw. Hello, Malyaw. Apay ajak makontak ni cellphone mo itay. Busy man. Asino ayat ikain-indawag mo si Kamalyaw. Ha? Ay, nawaw. Ay, isi ka di day toy, ibeng. Wan asino pa'y kuma. Indot ni Panyak ni number mo kanyak. Asino dyan kain-indawag mo. Apay abisi ni number mo. Ay, nawaw. Imawag ni Monray, ibeng. Imposible mo tayo tan Malyaw. Awan boses ni Monray. Umawag kindigkan ka. Ha? Ay, ni Monray nga ron ti kinasaritak iti cellphone ay nawaw. Oh, apay nga imawag ka ay Ha? Awan. At ako maibagak. Gamsaanan. Bye. Ha? Ay, nawaw. At nga ti mapaspasama kiti daying ibeng. Apay nga awagan nagdadya ba kay? Wisit mo tikas to eh. Awan pa'y maibaon iti mansyon. Ay, naknapanan ngamin ay nagita babaunan. Angeli, atan sa kasuron mo, ha? Nang ibaon nam ngamin ayakan ni Tata Malyong. Ha? Awan pa'y maibaon dito mansyon. Amom lang arudan na pinapanawan ni Mami ni Nana Panyang. Ita, binaon mo mo't ni Tata Malyong. Kapilitan ngamin, Angeli. Awan mat ngamin ti karbangam amang ibaon-baon ka dagiti babaunan dito'y mansyon kat. Ngam no apay asikati makakaadda amang manmandar kadakwada. Angeli? Dahil tati diyak kayat kan ka. Tadi mo amo ti paglog-log aram dito'y mansyon. Ha? Nasaysaya at pa'y kuma no si kalaan ng ti pumanaw. Ano? Sorry ngam uray anya ter aramidat. Diyak maya si dagtirik nakkan ka. Pasitlat pag-ikakon kan ka, Angeli. Ag-amon ka tanda pa'y napatpati ang pasensya. Nadyaklay pagpagapo ko na Ariel, ang mga noan yan tinaaramit ko kan ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Baliko, sabi ni Sir Rocco, wag daw muna tayong mag-apit ng mula at baka makita ni Tata Malyo. Wag. Tiyak mo't lang masangot ti agapay. Tanay, madamati karpintero may kanimalyaw. Ang kakapoy naman ninyo. Nagbayag na matapos ang balay ko. Ha? Balayta ko na ba? Ha? Ay? Oo nga pala. May salang ti paaramid ko asilay, Cleopatra. Ikaw ang bahala, baliko. Basta ako ang matulog sa kwarto. Ha? Matulog ka sa salas. Anya? Ay, agkasilid ta, Cleopatra. Ay, hindi naman tayo mag-asawa. Bakit tayo magkasilid? Hindi ayaw ko. Anya? Ay, Cleopatra. Mahal kita. Ay, hindi tiyempo ng panag-aaram ita, baliko. Nanay. Hintayin mo ang tamang panahon. Manay? Tamang panahon, manay? Ay, una yan. O anya Mami, maobserbaran nyo matlang ter aramidak? Amo yun ti teknik ti panagmaneho? Kasano nga amok, kat dinak matpagiggaman iti manibela. Dandanin Mami, basta joyride tayo pailaan.
kat obserbaran nyo ti Aramida tapno makasuro kayo. Oh, iha, magagaran ako na makaigam iti manibela. Aguray kayo ka di mami. Akan wan gayam. Masapol adi kay agpalya amang tad iti sweldo ka? Masapol nga inaldaw nga itanjo. Tay tangarod kat. Tawan paymet la tinasursurok. Ang magkid daw kaadagos iti sweldo. Talaga akasta mami. Masapol nga mi nga ag-observe kayo pay nga umuna. Saka ito makaigam iti manibela. Ut-utuan na kalate anak mo, Ariel. Ha? Wah, isa talaga day tang Angelino may papanitig kwarta. Nagnina ti singsingiran na kan katangdan na mangisuro kan kang agmanayo. Kan may sa, rumbang ko maapagigaman na katagos iti manibela. Ah, Kasano makasursuro ka, no isumot lang iti mangigigam iti manibela. ala, bye-bye amon, takaasim. Day tangamin ti madikan ka kat Ariel. Spoil dem launay di anak mo na may papaniti kwarta. Roko. Iso ano mabali? Diyak kaya tapagigaman iti kwarta. Tano nagkintaw ta anak mo, ikamot adagos. Roko, anak ko. Wen, anak mo. Yung asawa na Ariel. Ha? Sino tinapatpatan yun? Jack, wala na ni Angel. Roko, di mat kanayon mo nga ibaga idi kanyak. Ano asino tinapatag iti biyag ko? Kat napatagmatan kan ka. Wen, ngamti nga rudyak kaya. Paano inuyam ta anak? Agruwa man o kastadar aramila. Kan bagbagam tuman day nga anak. Tama nga no Jack makapagtabal katanya pa iti maaramid ko kan kuha. Ha? Nagbasto sa sumungsong ba? Agasam din bagan. Siyak kumakano tirumbang nga mapapanaw dito yung mansyon. Ala. Paspasensya. Basta bagbagaam tabastos unay ta anak mo. Hintod siyak ti makapungtod. Iso ti papanawag dito yung mansyon. Anya? Anya? Talaga di na kan inawat ni Madam Ariela, panyang. Ay, nawaw. Wan nga rod Maryong, iso nga inyawin ko amin na nakagawa ang kije mansyon. Ay, nawaw. Apay nga ay. Awan karbangan ni Madam Ariela mang papanaw latan kan ka mansyon, panyang. Napakasyon ka lang, mat. Ngam apay apapanawin na ka nga. May ampon, no iso ti kayat na nga aramiden, Ay. Maryong. Bayan. Ano makasubli aki di mansyon, ilaban ka panyang, ay nawaw. Saanan? Naumaakmat laangan nga agpapa ay ijay. Ha? Ay nawaw. Papahingay panyang. Nauma kakadimat kanya ako nagayemaw. Sana kasta. Titrato da Madam Ariela, di kayat ko asawan. Ha? Nauma ako na mabukkawan, Maryong. Ay, panyang. Saan Di nagpanawan ay nawaw. Sino ngayon tikad-kadwa ka di mansyon no panawan nakmetan ay nawaw. Sana bale. Ag naudak ka nun ije balayo, kuna ni Anaya nga anak mo. Aha! Talaga, panyang ay nawaw. Dayta kat numan nukot ka. Ay nawaw, ay kaya't ko launay panyang my best friend. Ay, agawit aksan. Anya? Ay, makawawit akong panyang ay nawaw. Ay na, mailiw akong kan ka. Tikaret ko asawain. Mailiw akong kadaanayakin munray ay nawaw. Ang bayam, talipasin menti paparamid ni Rokaw. Tagawid akong dita syudad ay nawaw. Nakaluto akong Anaya. Ingkamanganan, tapno saan ka amala daw iti trabaho. Agyamanak na napanyang. Ngam, mababainak unayan kada kayo nana. Ngamin, da kayon ti makakaadang agtrab-trabaho dito'y balay. Ay na, pagkaragsakak ti kastoy nga aramide, balasang ko. Awanak matan iti mansyon. Tapi napanaw nakkat nga roden ni Madam Ariela.
Iso adituyan ti pangibukbukak iti atensyon ko, anaya. Da kayon kan ni Monre ti pagserbiak. Wen ngam nakababain. Saan da kayo akab-kabagyan? Ngam nakasingsingpet kayo kada kami, nana. Ay na, saan ba't siguro masapol akabagyam ti may sa tao? Saan mo tutulungan? Saan ay Wen matkat di Agyaman akmanan nana pa niya. Saan ka man ayaman kanyak. Basta kayat ko ti makatulong, aging kat kabaula. Hello, tatang. Ay, nawaw. Kumusta ka, anak ko? Nagkatrabaho? Wen tatang, adaak ita dito opisina. Ngam break time mi ita. Ay, mayat nga ron di timing kong imawag ha, anak ko. Ay, nawaw. Okay, kumusta kayo? Nasaya at matatang. Agim imbagan ni Monre. Pumigpig samot basitan. Makasaon? Saan pa'y tatang? Ngam pasaray agara sa asmatan. Ay, kung kayang, nakasaritak ni Panyang iti cellphone ay nawaw. Putno kaya, nagnaitin, ijay balay ta, anak ko. Ay, nawaw. Wen tatang. Isumat din ang ibaga iti dayta. Mababainak nga rudan, tanaggagat ni Nana Panyang. Mapansan, tinabayagan niya atap ko, anak ko. Ay, nawaw. Ha? Atap yung nga niya, tatang. Ay, nawaw. Ay, atap ko nga ay asa nakabangilan ni Panyang ti maisina kanya. Ay, nawaw. Anya? Ni tatang talaga. Talaga naman anak ko. Aging tutulong laing ka na tayo. Yung kinabudno na. Siya ti makagapo, anak ko. Ay, nawaw. Limod laki ti akrasnak ni Panyang, anak ko. Di na lang kayang ipat daw. Yung ore ka siya daw, di pa nangilimod na iti dayta. Madlaw ka, anak ko. Pagpampampar na laing, akayat natulungan ni Monde. Kinapudno na. Siya ti makagapo. Siya ti saan na mapanawan. Ay, nawawi. Da kayo talaga. Tila ibagbagayo, tatang. Himpay ko amin nakit daw mo, Cleopatra. Agyamanak, sa Roko. Sapay la ko mga ron, tadi nakto'y pasupo. Saan to Apolos, sa Roko? Natulnogak akanayon? Basta maitadmat dagiti ka sa pula? Tikap-kap na kakasweldo, ang ibig kong sabihin. Agyaman nakta nagsabat ti dalan ta, Cleopatra. Talaga mapangnamnamaan ka. Nanayunan man ang tibayar mo. Wan pakinuntak ko yung mga dati kong bayar noon sa Roko. Okay. Bili nagtuni ulit eh. Tanayunan na pa'y dagiti mula na, Cleopatra. Nay, papanam. Kut saan pa yan alpas di trabaho ta? Malyaw. Ay, nawaw. Ay, agawid ak balikaw. Tayo nakiliwan ti anak kaw. Na, Ken, aginanaak mat Manu alawa sa inyawan resdet. Diretso ti trabaho tay, nawaw. lakalakayan ka mo ang hulakbol. Malyaw. Ay, nawaw. Inagmat i-relax ti panunod kan bagik Ay, agpakada ka pa ijay ka anak ka. Wen, hawagat tao no nakaawid akon balikaw ay nawaw. Anya, ay ikan na. Ay agawid ak pa balikaw. Sakto agpakada. Ano di nagpalubusan? Di awan ton ti maramidan na. Ay nawaw. Ayan ni Cleopatra. Nay, apay tinubyak. Nubiyak nga. Agraraman ka talaga balikaw. Nana, Dinamag ko kinkwana no agayan ayat kayaw ngam saan mat gayam ulbod ay nawaw. ay mabain lamang a clone iti kinapudno dayay. Agraraman ka talaga balikaw. Neta, Agpatulutak kinkwana. Agsakayak iti kabalyo na. ay saan ang mabalay? Magmagna kang agaway. Cleopatra! Ayan, Mau. Di mo itultulot ni Malyaw. Ay nawaw. Cleopatra! Nagalas at talaga ti aramid day tabalikaw. Ay bagkaliksan. Ay anusak man ti magmag na nga agawi day na inawaw.
Ay, inakman kitain ni Panyang iji balay may. Oh, my best friend Panyang. Hello, Panyang. Malyaw. Sinorpresa na ka. Ay, nawaw. Kunak no ni Panyang ti masang petak di ti balay. Sa bali, may ay Naa, ala ni Malyaw. Ay, na ikaw lang ang nakakita kanya. Apay, di mo mas maalan ti kinaragsak mo ang nakakita kanya. Malyaw. Kwa! Ijay! Ay, nawaw. Ayan ni Monre. Ada iti silid na ang sursurat. Ha? Tsaka mo, doon niya ti sursurat na. Ay, nawaw. Ay, ningay Panyang ibeng. Ada na panan na. Iso asyak ti binaon na nga umay ditoy. Anya? Sige, tainak man iti ayan ni Monre. Ay, mabait laang Malyong. Ha? Nangangkan? Na? Igawang ka iti kanam? Ay, kwa. Ay, nabsugak pa'y ibeng. Ay, nawaw. Agdigos ka. Isaganak ti pagdigos mo. Ay, nawaw. Ay, nagdigos akon. Ay, nasakit sama ti bagbagim Malyong. Masahiyan ka ano kwa. Talaingak nga agmasa. Ay, saan ay, nawaw. Ay, don't touch me, please. Ha? Ay, jak na irwam ama mas masahe. Ibeng, ha? Andaitan kita nem day di papa Monre Barok, ha? Ha? Monre, kitaan. At damanin sabaw nga nakaparabaw iti tanem day di papam ay nawaw. Sabaw. Kun nagdadakkel akan dila ay nawaw. Imay nga tanim mamam. Kat isaw tinangyag ka dagita asabaw ay nawaw. Ay. Ngam no asino man tinangyag iti daytoy. Salamat latan kun kuana ay nawaw. At least, adda kaduwata amang ipatpatag iti day di papamonre. Ha? Ay nawaw. Ang sangit ka manen, Monre. Ay, day tagat tirigat na barok. Tadimot sumngaw ti boses mo ay nawaw. Kasanong ay amawatak ti marik-rik ng barok ay nawaw. Ay, padasong man kititag sa barok. Idepel mo dito'y lapayag ko ti kayat mo ngay bagamon re. Tapno mga ikaw. Ha? Kakaasik ako naman re. Ay, nawaw. Ay, isaan? Nagasat kalat ka barok. Ta makakita ka. Ken makapagnaga. Makapan ka iti sa dino man akayat mo apapanan barok ay nawaw. Ken kang runaan ti amin. Adu kami amang ipatpatagkan ka barok. Iso adi mo ay ayon ti bagi mo ay. Malalalala. Punasi mo dagitalwan barok. Saan mutlaan na saya at no kanayon kang agsangit barok? Oh, kita am day tamatam na. Naglabagan barok. Bis nga agladingit ka ay nawaw. Agragsak ka kiti. Tanadaan kay tinapintas ken nasingpet anubya. Ket isaw tiyanak ko Monre. Ni Anaya ay nawaw. Ala huston, di ka nagsangit. Basta umisem ka. Ay na nagtair ka barok. Ay sika ay nawaw. Nangagmula ang tinagan ti anak ko. Nag-isem ka ni Anaya. Imisem ka manan. Oy, nakikilig ay nawaw. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan,
iti sumarunungayin kami patalatang. Anyat kayat mo, Samuel. Kayat mo ti tumakdar. Ay mabait lang ka ron, tatulungan ka at tumakdar. Mapantamanan iti ayan tinaipasadya pagkaptam atubaw. Umay ka. Mabait lang tagbuelo ak. 1, 2, 3. Umay ka. Sige, iyundang mo ti sakam. Ay na, naimbag akit din tanapig saak. Sa bagay, ubingak pa imat nga may. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Ay, nawaw. Napanog ka kasi mga taki, nawaw. Ay, makabanog mo ti sumang at titibantay. Ay, nawaw. Malyong, Ha? gusto ka daw kausapin ni Sir Rocco? Ha? No kasta, meron dito si Rocco Cleopatra. Ay, nawaw. Ay, wala. Ha? Pero dito sa cellphone? Oh, dito ang cellphone? Mag-hello ka na? Ay, muto dito cellphone. Ito? Hello, Rocco. Apay ngay ka nga nagsubli dita. Ay, pasensya, Rocco. Kaso naman pas ti trabaho yun dita. Nagkarapanaw kami, lakay malyong. Ay, nawaw. Italaang matroko. Napan ko la iniliw ti anak ko ay nawaw. Ala, agtrabaho kayo. Tap na malpasan ti papaaramid ko kada kayo. Tap na makaawit ka dito mansyon. Ay, nawaw. Wen, Rocco. Di mo ulitan ti inaramid mo lakay malyong. Kundi pakada ka ngam nakadanon ka diti papanam. Saka kundi pakada. Ay, nawaw. Ala, isublimon ka ni Cleopatra ti cellphone. Wen, Rocco. Oh, Cleopatra. Ito na ang iyong cellphone ay nawaw. Sige. Ha? Hello, Na- Sir na- Rocco? Ay, nawaw. Oh, Apayakas jay. Kung nanibali ko nga iso ti akin nobya akin ni Cleopatra. Ngam sabalin samay. Ninsabat ay nawaw. Pakawanan nakapaw. Ay marugitan man ti panunot ko na kastoy lahat. Ay pakawanan nakapaw ay nawaw. ay na, Angeli Iha. Alalayan nak, ang mga numaidong parta ti kotse. Saan? Di kay madanagan. Tadyak ipalubos ang madisgrasya tayo, mami. Kastoy gayam tirig na dagmaneho. Ay na, kasla ang nervyusak mat, Iha. Talaga kastano iti damo. Mairuam kayon to. Basta ag-concentrate kayo laang, mami. Oh, makapadanag at talaga, Iha. I'm very exciting. Rugyan nyo man ti aging listen, mami. Iha, masapul asursurwak ti aging les. Tane, agmaneho akton. Ay na, apalandak lakit di dagiti amigak. No makita na nga agmaneho ak. Ay, mami, ikaw, pwede ka kawan. Ay na, dandanitan, Iha. Ay, isardang taman pa'y. O, di preno, mami. Di preno. Oh, my God! I'm scaring! Ay, kunak no madisgrasyatan. Nervyosa kayo launay. Saan nyo abagay ti drive no kasta nervyosa kayo, mami? Italaang da ito, Iha. Agam, no may ruwamak ton. Saan akton nga agnervyos? Ay, makaturturog akon, mami. Agawid tayon. Anya, awan pa'y may sa oras a panagmaneho ta? Agawid tan? Inton bigat manan nabannog akon. O sige nga, Rod. Masapol ang makasuro akon nga agmaneho, Iha.
Tani, adun tilangan ko iti papapanak. Or-orayan da kon dagiti amiga. O sige, agawaan nyo nga rin ti makasuro. Basta tay sweldok Ito yun ti sweldok itangal daw. Takasapulak ti kwarta. Kwarta manen? Pangaramata mi ti kwarta ay, Ariela. Sweldo ni Angeli. Agbalbalin ka na gastadora, Ariela. Roko, para matlak ka data daytoy. No makasuro akton nga agmaneho. Saan kanton amandaran amang imaneho iti kotse? Sagay sa tanton iti kotse, suiti pay. Ah, Makapankan iti kayat mo apapanan nga uray awanak. Takasta akmet. nawaya ka lang aruda na mangalay ti matmat gadan dagiti negosyo ta. Agnawat ka pala. Adda pangaramatak kadagijay. Anya ti pangaramata. Oh, basta. Aqua, ibang kok. Idulin ko. Ariela, siya kung ti makamamang idulin iti kwartata. Please, Rocco. Ibingayan na kumamat. Sana kasta abuk-bukod am amin a kwarta. Saan ko abok-bukudan, Ariela? Siya lang ti mangig-igam, kaputa gastador ka unay. Basta. Kaya't kumati makaigam iti kwarta. Dahi talaang ti ipakpakaasikan ka, Rocco. Saan mo kumaabukod ang ti kwarta? Kano saan nagapakanya? Wenen! Huston, di ka nagiboy-boy. Mga namasayar tiriknak, manyapay ti maaramit ko. Ay nawaw, agyaman na. Nalpasan ti misyon ka diti bantay. Kaawid ak madlangay. Anya nalpas. Ay, ato pa taramidang malyaw. Ay nawaw. Aglaba ka. Tana orlong timurang may kini Cleopatra. Anya! Ay nawaw! Ay trabaho kaya dayta! Karaman iti trabahom na ita. Piling ni Rukaw. Aglaba ka kanupay sa kagaway. Ay! Naglaing kan balikaw! Na. Pagbalinan nagngali lamay nawaw! Anyat serbi ti kadam dito kay. No di ka aglaba. Laglagi pa mababaunan na ka dyan nang akana ka. Ay nawaw! Agraraman ka talaga balikaw! Ay basta gawid akon. Mureng yung harod di labaan yaw! Na. Agkarpintiraw ti mayak di tao eh. Saan niya umay aglabay nawaw! Ay, teka pumanaw. Di mo masmasan ti takyag ko abalik. Ay nawaw! Ay tiri-tirik tatenggat mo magita! Ay, tinakbot-bot na, malyaw. Imbatanak ko na ay nawaw! Kaya't mau tayakar ko ti may sa alapayag mo di tatimid mau Na. Kaya't mau tapagursong at tagong mo balikaw ay nawaw! Pero ginagawa, hindi sinasabi. Sige! At laban ka na kaya kapda! Na. Sumardang kayo? Ay! Kung hindi, babatuhin ko kayo ng binalsig. Gusto niyo? Ha! Kung ako magalit, ipalapal ko itong binalsig sa inyo. Na. O ala, umuwi ka na daw, Tata Malyong. Sabi ni Sir Rocco. Ha! Ay! Be! Anya nga ita, balikaw! Ay, sige ko yung patra! Sige, ay nawaw! Mapanakaw! At ang tulatal daw mo, balikaw! Adda pa panakinton bigat anaya Iso abaon nagto ni Ibeng, ta iso pay lati umay aglaba. Agluto kan agdalos titi balayaw. Basta ka dinana. Aywan gayam, nagsweldo akon. Oh, alain nyo daytoy. Apay day ta akwarta. Kwarta yun, nana. Tangdan nyo ang mga asikaso kada kami. Kada kami kunak tada kayo matanti makadad ang agtrab-trabaho dito'y balay. Ay na, kasi tinakunakon. Saan ko akasapulan ti sukat, no bayad ti serbisyo kada kayo. Ta saan kayo nasabsabali kanya, kanaya. Nasingad agayam ko ni tatang mo. Iso akas la anak kayo matin kan ni Monre. Ngam, nana. Libre mo ti kanak dito'y balayo. Awan ti paggastusak. Itad kunto lang arudan kininana ibing Ay daytoy. saanan, ada kwarta day jay.
Ha? Suswelduan ti amo na. Ay, kababainan at talaga kada kayo na panyang. Pati ni nanaibing agay yumyo. Mairamraman ang amatang-tangta. Gapo kada kami kinimonre. Sana balay taman nakaawat ni Ibing. Nana, Nasingpet kan nagagatday jay. Sana na reklamo no ada pang ibaunam kan kuana. nadlaw kumat nga roday ka nana. Agpada kayo anasingpet kini nanaibing. Katuray matda kayo balasan ko. Nasingpet kayo nga agama. Iso nga awanan ti sabali nga agtitinulong no saan ada tayo. Iso apang nga asim ko maa. Saan na kami at ang tandana. Sam, agbati ka mananwang tada papanak. O may taymang therapy kan ka ita. Isa arumwarak tada papanak. Wan. Ala, agan anos ka, wan. Dagiti agas mo, di mo liplipatan ti agtumar. Natulog ka, Samuel. Naday bagakkan ka, tumanangan ka. Ay kasta, masapul a good boy ka kanayon, wan. Ay, agimbag ka kuman, Samuel. Sayang, ti kinakaarmaw no di ka agimbag. Anda kan umot asawang, ngam pinanawan na kamot. Ay, ngam sa nabalay, tagdaak mat ang mga sasikasukan ka. Ano sa kun tapasat magtitrabaho na ito. Ay, nabanuga ka talaga. Nay, kanyak nakabanugam ngay, Ibeng. Kasangsangpot mo pa'y laing dito balay na banug kan ay nawaw. Ay, nabanuga ka ron anang asikaso ka ni Samuel. Samuel, Ni Samuel Abaldado, ang medyo damot nagbaliwan na na. ay nawaw. Ay, Ibeng, sino ka Samuel na ita? Ay, basta Samuel mo timbaga ni Panyang anagan na. Panyang? Amo ni Panyang tita Samuel? Ay nawaw. Ha? Ala, nakalipatak. Stay. Nalipatak di cellphone ko. Nabatik sa iya balay. Sige. Taaglaba ako na malyaw. Ay, ang dagitay murong damonray ka nanaya. Tarong yakaw, ti aglaba. Ay nawaw. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.